Hello, hello! Ako po muli si Rio. Welcome po sa channel ko. Muli ko pong ibahagi sa inyo ang naging pauwian ng aming mga ibon. Ngayong araw, pinawalan po ang ating mga ibon kaninang 7:10 ng umaga sa San Pascual, Burias Island. Meron po itong distance na 304.37 kilometers. So, third lap na po ng ating derby. Tara po, samahan niyo po kami at makibahagi po kayo sa pauwian ng aming mga ibon. Tara! Hindi ko pong ibahagi sa inyo ang naging pauwian ng aming mga ibon ngayong third lap. So, as of 12:06, ayan, nag-aabang po kami ng aming mga ibon, syempre. At dumating naman po ang ating first bird na si 224270 at pang 41 pa po siya sa ranking ng ating iklap. At ang kanya pong speed ay 1022 pa po. So, ayan, napakaganda ng naging performance ng ating first bird. At least ngayon may pauwi na kagad tayong isa. So, ayan, share ko lang po na 8 ibon po ang ating ikinarga at 8 po silang aantayin natin. So, as of 12:27 po ay dumating na ang ating second bird pero muli po itong lumipad, naditin po yata. So, antayin lang po natin ang kanyang tuluyang pagdapo sa ating landing board at makapasok po siya sa ating loob para po maiklak na po natin. So, kagaya po na sabi ko kanina, 8 silang inaantay natin. Pero may pangalawang ibon na po tayong dumating na si 2663. Pang 169 po siya sa ranking ng ating iklak at ang kanya pong speed ay 954 pa po. So, at least dalawa na silang dumarating na ang mga ibon natin. So, nakakatuwa lang kasi hindi tayo masyadong nag-antay ng matagal ngayon. Hindi kagaya nung last lap. So, ayan, as of 12:29, nakita na namin lumiligid ang aming third bird. So, antayin lang natin muli ang kanyang pagdapo sa ating landing board para mapapasok na natin siya sa loob. So, si 2656 pang 188 pa po siya sa ating ranking at ng ating iklak ay 948 pa po ang kanyang naging speed. So, ayan, may third bird na tayo. Yehey! Hindi tayo masyadong natagalang mag-antay. At as of 12:31, nakita na namin lumiligid ang ating pang fourth bird. So, ayan. Itong ating fourth bird na walang iba kundi si 2654. 241 yung ranking niya nung ating iklak at ang kanyang naging speed ay 935 pa. So, may 4 na ibon na tayong umuwi. Nakapapangalahati na natin yung 8 nating inaantay. So, konting kembot na lang ay makauwi naman sana silang lahat. So, ayan. Patuloy lang kami nag-abang ng ating mga alagang ibon at nakakain na naman kami ng lunch dyan. So, antayin na lang natin ang iba pa nating ibon na darating. So, ayan. 12:46 na nang makita natin lumiligid ang ating fifth bird. So, itong fifth bird natin, nung atin siyang iklak ay pang 346 pa siya sa ranking. Si 223708 ay nagkaroon pa ng speed na 902. So, pang 5 ibon na nating dumarating ito. At hindi rin nagtagal, dumating na rin ang ating pang 6 bird. Lumigid na rin siya. So, ayan, pagdapo ng ating 6 bird na si 223714, pang 366 siya ng ating iklak at 898 pa ang kanyang naging speed. So, ayan. Shoutout muna nga pala natin ang mga nagpapa-shoutout sa atin at mga solid supporter. So, shoutout po kay Sir Paul Manahan. So, ayan, kinongrats man niya tayo last lap dahil kahit papano may umuwi tayong mga ibon. So, shoutout din kay Kuya Drew TV. Ayan, meron din siyang YouTube channel. Subscribe niyo na din siya. Solid supporter din natin. Shoutout din kay Louie Alvin Santa Ines. Ayan, ginudlak niya rin tayo ngayong third lap. At shoutout din kay Restin Warin. Ayan, Team Plaridel. So, shoutout po sa inyo. Shoutout din po kay
Sir Sandipe Patolot ng Taal, Batangas. Uy, palayo na tayo ng palayo. So, ayan, shoutout din po natin si Sir Alvin Medina ng Team Merienda ng Plaridel. So, maraming salamat po sir sa patuloy na pagsuporta. At shoutout din kay Sir Jeff Santos, ayan, na nagpapa-shoutout po sa atin. Maraming salamat sa patuloy niyo pong pagsuporta sa akin. So, share ko na lang din po pala sa inyo na sa 3,000 birds entry bird ay 1,045 na lang po ang nag-clap. So, sa atin naman pong 8 ibon na isinakay ay 6 pa silang nakauwi. Sa patuloy pong nanonood sa aking video, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga bago po sa aking channel, huwag niyo po ang kalimutang i-subscribe. I-like niyo na rin po ang aking video kung inyong nagustuhan at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga post ko. Maaari niyo rin pong i-share ang aking video kung inyo po nagustuhan para po mas marami pa pong makaalam. Sana po ay nag-enjoy po kayo sa naging pauwian natin ngayong Third Love Derby at naging inspirasyon po ang pag-iibon sa inyong lahat. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat at kita-kita pa po tayo sa mga susunod ko pang vlog. Maraming salamat!